Ihiwa-hiwain ng maliliit. Tapos sasaingin ko yan. Okay. So, sasaingin ko muna ito. Habang ako'y magsasaing ito. Gagawin ko yung aking mga ricado. So, alright. Ito na siya. Imamas ko muna yung ating yun. Ating mga sangkap, 3 cups flour, 1 cup cornstarch, and 1/4 cup cocoa. So, pagkahaluin lang natin siya. Meron din tayong 2 tablespoon na baking. So, kahalot lang yan. 2 cups milk, 2 cups sweet potato, half cup ng milk powder ito guys. Paghaluin lang natin siya. So, halo lang siya ng halo. Tapos yung ating 1 tablespoon salt, i-dissolve natin dito sa ating 2 cups na milk. Mayroon din tayong 1/4 cup cooking oil, 1 cup na sugar, mag-additional tayo ng vanilla, 1 cup. No, not 1 cup, but 1 spoon vanilla. So, ating paghalo-haloin lang ang lahat ng mga ingredients dito. Ayan. Ito yung lahat ng powder. Yung ating sugar, yan. So yung ating kamote, ayan, sasamahin natin dito. Dahan-dahan natin ilagay yung ating milk kasi hindi natin tansya kung masyado ba siyang basa o kukulangin. Dahan-dahan lang. Ubusin natin ito. Saka natin i-add yung ating cooking oil. I-add natin yung ating 2 egg. Ayan. Haluin na ng mabuti. Ayan. So, magiging ready na yung ating recipe for today. Ayan. Haluin na ng mabuti.
Tapos, lalagyan natin ito ng langis. Ayan, para hindi tumigil sa pag-uwi ng ating sweet potato cupcake. Ayan. Alright. So, ready na siya. Lalagyan na natin. Ayan lang. So, ibibig na natin siya for 25 minutes in low 180 temperature. Now, ito na yung ating finished product.